may tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala, Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago niyo na lang po ako sa pangalang Nika, isa sa marami ninyong tambalanista na domestic helper dito sa Hong Kong. Malaki po ang pasasalamat ko sa inyong dalawa kasi sa mga oras na malungkot ako dahil malayo sa pamilya, nariyan kayo para pangitiin ako. Sana po ay tumagal pa ng maraming taon ang programa ninyo. Gaya ng maraming sumusulat sa inyo, nais ko pong humingi ng payo. At sana po ay matulungan po ninyo ako. Ganito po kasi tambalan. 10 taon na po akong kasal at merong isang anak. Maayos naman po ang pagsasama namin kahit alam ko na hindi ako mahal ng asawa ko nang pakasalan niya ako. May long-time girlfriend po kasi siya noong mga panahon na yon, pero sa hindi niya malamang kadahilanan, iniwan na lang siya bigla. Matagal na panahon po niyang hinanap pero hindi niya nakita. Hanggang sumuko na siya at finally tinanggap na wala na sila. Kahit nung kami na, ramdam ko na nangungulila pa din siya paminsan-minsan sa ex niya. Kaya naman, laking pasasalamat ko nang yayain niya akong magpakasal. Simula naman na magpakasal kami, naging loyal siya sa akin at sa anak namin. Tuluyan na niyang kinalimutan ang ex niya. Ramdam ko na habang lumilipas ang mga taon, natutunan na niya akong mahalin. Kamakailan lang, may bagong DH na sumama sa grupo namin. Marami kasing grupo ng mga Pinoy dito na nag-iipon-ipon tuwing day off. Mabait siya kaya mabilis kong nakapalagayan ng loob. Isang araw habang nagkakwentuhan kami, nag-video call yung anak niya. Nagulat ako kasi nang makita ko, kamukhang-kamukha ng asawa ko. Ang kwento niya, maaga siyang nabuntis. Hindi pa siya handang magpakasal at pakiramdam niya dahil bata pa, hindi siya mabibigyan ng magandang buhay ng boyfriend niya. Kaya nagdesisyon siyang iwan ito at hindi na magpakita pa. Base sa mga detalyeng nakuha ko, asawa ko nga ang tatay ng anak niya. Teleserye feels. Pelikula. Tambalan, sasabihin ko ba sa kanya na asawa ko yung tatay ng anak niya? Sasabihin ko ba sa asawa ko na nahanap ko na yung nawawalang ex niya at lingid sa kaalaman niya may anak siya dito? Natatakot po kasi ako na baka bumalik yung feelings ng asawa ko sa ex niya. Nangangamba po ako na baka masira yung pamilya ko. Ano po ba ang gagawin ko? Salamat sa inyong payo. Ang inyong tambalanista, Nika. Hala, hindi ko alam kung ano sasabihin ko, partner. Hindi ko alam kung ano. Sabi mo, Nika, tulog ka muna. Nika, hanap ka ng ibang magbibigay sa'yo ng advice. Hindi ko alam sasabihin ko sa'yo. Isip muna kami. Balik kami next time.
Kasi malaki kasi ang posibilidad na maapektuhan talaga yung relationship ninyo. Kasi may history. Pero then again, baka din naman masyado din namang matindi na ang pagmamahal niya sa'yo at nakatayo na kayo ng sariling pamilya, may anak na din kayo para ma-overpower yung mga familiar feelings with the ex. Kaya lang, may Junakis! Nakamukhang kamukha pa ng Diyosawa mo! Kaya, Nika, wala akong masasabi, di ko talaga alam. Ang dami ko pang ibang problema! Kanya-kanya muna tayong buhay ngayon. Sorry pasensya na. At least for this segment. Maiba naman. Maiba naman. Yun lang araw na to. Oo, sige na, pagbigyan mo naman na kami, di ba? Kasi hindi ko alam, partner. Sabi yun na, ngailangan nga ako ngayon eh. Di ba? Ako sa utang, kailangan ko ng pera ngayon, pagbigyan nyo na ako. Di, kumbaga din sa utang, kailangan ko din yung pera. So, pasensya ka na, di ba? Ay, nako. Sa akin hindi ko masabi. Don't say it. Oo Ano yan nga Kumbaga bahagi na siya ng nakaraan na ninyong tatlo. Oo, 'Di ba? oo. Bahagi na yung kumbaga wag mo nang buklatin yung pahina ng kanyang libro na hindi makakatulong sa inyong current situation sa present time. Wag niyo nang hayaang mabuklat 'yon. Kung alam mo, di hayaan mo lang, 'di ba? Wag mo nang sabihin sa asawa mo. Wala namang kasi pag sinabi mo Madaming you'll be opening oo. a can of worms. Yes. Ang daming hindi magandang mangyayari. Madaming Ang possibilities. Correct. na hindi maganda ang maidudulot nito once nabuksan mo yung lata. 'Di ba? So, wag na lang. So, ka lang ngayon? You're a keeper of secrets. Nonchalant ka lang. Nonchalant ka lang. Okay. O, ganun lang, ganun lang. Yun yung sabi ni partner. Wag Yan. na. Kasi ako talaga hindi ko alam yung opinion ko talaga for today. Parang oo dapat kasi kasi syempre ako kasi partner, kung halimbawa ex lang siya, as in di sige go. Pero kung may anak kasi, parang hindi ba deserve din malaman? Mga ganon. Pero kaya lang, naman, kung naka-move on na din naman siya, tapos may sarili na rin naman siyang buhay, Oo. di what for, wag na lang din. 'Di ba? Correct. Unless may pag-iiyak itong girl na parang Hinahanap niya Oo, rin. sana nga matagpuan ko ulit. Naku, mag-exit or ka na mga sa group ganon. chat na yan. Pag gano'n, parang wala. Magkita ka ng day off. Sa tro! Di ba? O, di naman kaya. Ikaw mag-day off ka Tuesday. Ganito na lang. Magpalit ka ng bansang pinagtatrabahuhan. Tapos, yun na, para talagang may pagkalimot na, ganun. Wag na. Sa akin, wag na. At ikaw na rin naman ang nagsabi, di ba, na maayos naman kayong namumuhay eh. Di ba? Kahit alam mo yung history ng asawa mo, pero sabi mo, maayos naman kaming nagsasama. Minahal naman niya ako Oo. ng lubus-lubusan kahit alam niya na Nung una, may long-time oo, relationship correct. siya. At saka nung una, mas mahal talaga. Yes. Oo. That's part of his past na. Hayaan mo na yun. Wag na nating bulat-latin. Ganyan. Parang parang halimbawa may traumatic experience si partner. Nakalimutan niya na yun, nakamove on na, natanggap niya na, na-embrace niya na yung present situation. Tapos may nalaman ako kay partner, binanggit ko sa kanya, hindi makakatulong sa kanya at hindi rin makakatulong sa akin. Mas lalo pang It's a closed chapter of his life. Mas lalo pang magugulo. Yun yung sinasabi niya, Oo. partner. Nananahimik na ice na Yes. Magugulo pa ang lahat. Lalo pa may kanya-kanya na kayong buhay. Yes. So Ganyan. better be silent. Oo. Exit the group. O sige, kung ano yung opinion ni partner, go. Exit Exit GC. na dyan. Yan, leave the group. Ngayon, kung magkaroon ng chismisan, di ba? Okay, silent. May ganun ba? Yung parang hindi mo nakikita at hindi mo nababasa or naka-archive. May mga ganun ba? Parang Oo, hindi mo basta na, ganun. Para wala na. I-hide mo siya. Oo, mga ganun. Pag lahat ng comment niya, hindi mo makikita. Ultimo picture niya, hindi mo makikita. Oo. Kung meron mang ganun. Correct. Paano kapag, yun nga, change day off? Change day off, change job, change country. Yun na lang. Yun, ako sa akin Change yun. the area Yun, code. ganon. Yan na lang yan yung gawin mo para sa akin. Kung talagang hindi may iwasan kasi pare-pares talaga ng araw ng off. Iilan lang naman yung mga groups. Pero sinabi mo naman marami kayong mga grupo, di ba? Oo. Huwag ka na makigrupo sa kanya. Gawan mo siya ng issue para magalit ka. Ganon.
hindi ka naman mauubusan ng ibang GC. Oo, at ng hindi ka ibang rin, friends. at hindi ka rin naman mauubusan ng kaibigan. Oo, totoo ganyan. 'yun. Though hindi mo na idetalye sa tambalan ano yung mga nakalap mong impormasyon kasi Baka din naman, pwede rin kasi overthink lang. Oo, pwede namin pagbasehan din na sasabihin namin gaano kakongkreto yung ebidensya na nalalaman mo tungkol sa babaeng 'yon. Para masabi mong, kasi ang nangyari sa'yo, parang feeling namin nagtagpi-tagpi ka lang ng mga facts. Oo, na hindi ka naman, di ba, yung likelihood naman na may kaparehas na sitwasyon, may posibilidad. Pwedeng lahat lang to, nagkataon. Pwedeng ganon. Pwedeng ganon. Pwedeng, yun nga, coincidence lahat. Oo, kasi wala namang hindi naman, wala namang nag-validate talaga na from the PSA, di ba? Di ba? Wala naman talagang naganap na. Pwede din namang, may mga tao hindi talagang... Hindi rin notaryo yung mga sinabi mo. Sa true. O kaya yung nagnotaryo, hindi naman tayo sigurado. Di ba? Mga ganon. Dami nating alam. Ganyan. Ay, hindi ko po alam, partner. Wala po ako maalala, 'di ba? Baka naman in-overthink mo lang. Yes, kasi hanggang ngayon dinetalye sa amin 'di ba partner, beauty is in the eyes of the beholder. 'Di ba may mga times na parang pag nakita natin ng isang tao, nagagandahan tayo. Pero para sa iba, hindi naman siya maganda para sa kanila. So ganun din, baka sa paningin mo kamukha ng asawa mo, pero hindi naman talaga. Sabi ko nga sa iyo, may ex ako dati, nakita ko yung anak niya kamukha ko. Ganun yung tingin ko. Ganun yung tingin mo, pero hindi naman talaga. Alam ko sa sarili kong hindi. Oo. Pero yung may feeling ka na parang may pagkakahawig kayo. So, may ganon. Alam mo yon, baka gusto mo maging scriptwriter. Gusto mong ma-feature bilang isang bonggacious na teleserye yung buhay mo. Kaya ganyan ka na mag-isip. Yun din yung possibility na hindi naman napagtagpi-tagpi lang naman eh. Hindi konkreto yung ebidensya mo. Oo. Kasi Unless, kung konkreto yun, ibibida mo din sa amin eh. Nakausap ko po yung babae at nagkwento siya ng tungkol sa ex niya at nagtugma sa lahat ng mga nalalaman ko. Kasi alam mo naman yun, saan nag-aral, saan nakatira, saan lumaki, anong diba? pangalan ng nanay at tatay. Yan, mga ganon. So kung valid na talagang totoo, ayun. Yun lang. Confirm. Diba? Confirm. Yun nga lang, may sarili ka ng buhay at itong pamilyang ito yung dapat mong proteksyonan. Diba? Yes. And protecting it means na hindi mawawala ng tatay yung anak ninyo. Yes. Kasi, diba sabi nga natin, by giving this information dyan sa mister mo at saka giving that information doon sa dati niyang naging girlfriend, ang daming possibilities. Posibleng diba? kasira talaga ng ng pagsasama niyo yan. Pwede din namang hindi, di ba? Hindi. Pwede din naman talagang hindi. So ikaw, risk taker ka ba? So kung ikaw yung mga tipong hindi ka risk taker, mas gusto mo ng kalmang buhay, edi ano ka na lang, edi kalma ka lang dyan. Yan, Totoo leave yun. the group para kalmado ka na at hindi ka nakakabasa at hindi mo siya naaalala. Correct. Mga ganon. Iuntog mo yung ulo mo sa semento para makalimot ka. Tama sa mga pelikulang Pilipino, di ba? Nagkaka-amnesia, ganon. Nalalaglag sa duyan. Oo, ganyan. Nalalaglag sa hagdan. Yan, Diba? Sa tatlong oo. steps ng hagdan. Tapos nakakalimot sa kanyang nakaraan. Yan, Pero ganon. joke lang yun. Wag mong Siyempre, wag mo naman ihulog. Wag mo iuntog yung ulo mo. Wag mo ganon. Joke lang yun. Basta ang mahalaga, ano ba yung yung desisyon na magbibigay sa ng kapayapaan? Kasi Pero yun yung naman kung kami tinanong mo, kung kami tatanungin mo ulit, sasabihin namin, ako, wag na. Ako hindi pa rin ako sure. Unsure pa rin ako sa pero gets ko yung point ni partner. Na Sulat it ko will, ulit next time para malaman. kung sure na ako. Siguro by that time, nabayaran na ako sa may nag-utang sa akin. So baka malinaw ng pag-iisip ko. Currently kasi nasa sitwasyon akong hindi pa ako bayad. Kaya nahihirapan pa siya magpayo ngayon. Nahihirapan magpayo kasi ako mismo may sarili akong problema. Sulat ka ulit next time, di ba? Kasi parang ganito lang yun eh. Alam ko sa sarili ko na meron akong hindi nakaraan. Parang ganon. Hindi magandang nakaraan. Tapos tinago ko na yon. Ngayon nakilala kita, partner. Diba? As naging maayos yung relasyon nating dalawa. Sasabihin mo pa ba? Hindi na. Diba? O kaya may nalaman ka tungkol sa akin. Diba? Huwag na nating ungkatin yun. Kasi tapos na yun eh. Bagong buhay na. Kumbaga, nakagawa ako ng masama. For example, nung nakaraang panahon. Tinanggap mo naman ako ngayon eh. Diba? Nalaman mo, for example, na nagnakaw ako ng isang kilong kamatis sa palengke na hanggang ngayon pinaghahanap ni Aling Nora. Oo, diba? na yan ang dahilan kung ba't si Aling Nora sumungit. Diba?
Ba't naging masungit sa Aling Nora? Naku, nanakawan kasi na 1 kilo ng kamatis Oo, yan nung araw. 20 years Oo, ago. Eh, Oo. wala, hindi naka-move on, di ba? Oo, tingnan mo, ang pangit-pangit ni Aling Nora ngayon. Hanggang ngayon, naghahanap pa rin. Hindi Diba? na nakalimot. Oo. Eh, sa akin, kung maayos na yung pagsasama naming dalawa, wag na tayong magkungkatan ng nakaraan. Diba kasi magkakaroon ng hindi maayos magkakaroon ng lamat eh. Magkakaroon ng away, magkakaroon ng argumento, hindi pagkakaintindihan. Tapos naman na yun. Tapos naman na Ang yun. mahalaga, ikaw na yung mahal. Yes. Ang mahalaga, ikaw naman yung pinakasalan. Oo, diba? kalimutan na natin si Aling Nora at ang 1 kilong kamatis na Oo, nawawala. mga ganun. Ganun lang. Wag na natin Ano to? balikan. Feeling ko debatable talaga siya. Siyempre may mga iba na, of course, kailangan kapag ka talagang mahal mo ang isang tao, sasabihin mo ang lahat. Magiging fully honest ka. May mga ganon, di ba? Oo. May mga Choice ganyan nyo na. naman yun, Oo, ganyan. Kaya ako, partner, sa kalagayan ko ngayon na merong utang na hindi pa nababayaran sa akin, di ba? Medyo ang pag-iisip ko ay hindi malinaw. Kaya wala pa rin akong opinion. I'm torn between two lovers. Charot. Oo, torn pa rin ako eh. Kasi sa personalidad ko, I think I would, You would say it. I think I would say it. But then again, yun nga, Kailangan ready ka natatakot, din. yun nga, natatakot naman ako. Kasi natatakot naman ako na because of this honesty, ikapahamak ko naman. Di ba? bakit Ilang kasi beses, sabi ko yan pa. na nga. Nananahimik na nga kayong mag-asawa. Oo. Sabi ko nga, maayos na yung takbo na pamumuhay namin. Nagulo pa. Correct. Di Oo. ba nga, nagtatry na nga ako magbagong buhay na wag masyadong maging honest. Oh. Kasi, yung pagiging honest ko sa pananalita ko, hindi ko alam nakakapanakit na parang, anong masakit ba sa sinabi ko? O kaya anong Oo. masakit sa, siguro the truth really hurts or anong masakit sa fact na totoo yun? Parang ganon. Nagsinabi ko lang naman kung ano yun. Bawa, pangit ka, edi sinabi ko lang, ito to basta naman hindi ako maaray. Diba? Wala. Oo. Diba? Ito to naman. Diba yung mga ganun, yung pala ikakapahamak. So, pinapractice ko kasi yan. Kaya, quiet lang ako sa issue na to. Kala mo kasali siya. Kala mo nung kasali ko, Best correct. friend. Kala mo naman talagang yung opinion natin ang magiging dahilan kung paano niya, how she will live her life. Oh, Pero right now talaga, but yun nga, I think if I would base it on my personality, I would be really confused. Kasi yun tinatry ko I would be confused kasi personalidad kong sabihin yung katotohanan. Kaya lang, personalidad ko rin naman na natatakot ako kung hindi ako handa sa mga consequences. Yun. Kaya confused ako. Buti na lang di yan yung problema ko. Sabi ko na, ang galing talaga ni Lord eh. Alam ni Lord ang ginagawa niya. Alam ni Lord kung kanino niya ibibigay yung mga Yes. problemang nararapat. Yan. Totoo yun. Ganon. Kasi feeling ko kung sa akin napuntahin ako, for sure, naglalasing na ako ngayon. Di mo na ako Hindi na. makakausap mga 6 years. Yan, ilang araw na siyang lasing. Correct, ganyan. Hindi mo na siya makakausap ng matino. Oo. Ito yung pangalan niya, nakalimutan na. Kaya lang sabi nila, ibang problema bibigay ko sa'yo. Ganyan. Kasi ito yung nararapat sa'yo. Ganon. But the final decision will be coming from you. Sa'yo naman, wala nang iba. Diba? Sana maging astig ka sa iyong pagdedesisyon, Nika, at naway maging kampante ang iyong kalooban. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!